A pleasant day to everyone. For this session, we are now on the last part of our psychological first aid modules. We are already done with the first three, wherein we validated and normalized our feelings and emotions. And on the second module, we reframed our negative thoughts and helped you calm down by facilitating a calming down exercise. And the third module, wherein we addressed and identified your needs and the needs also of your family. For the fourth one, this last session of our psychological first aid modules will be focusing on your sources of strengths. So today, we'll be focusing on your source of strengths. This is our way of reminding that you have resources within yourself or with others that have allowed you to begin facing this new normal and this new situation. Before we start, here are the materials that you will be needing during this session. Number one is the self-learning module, your paper and your pen, of course, and the marker, and crayons or any coloring materials that you can use. This third and the fourth material, you will be needing this in making your own kite later on for the activity of this module. The aim of this module is to encourage you to revisit your strengths in order to support your self-efficacy to deal with the situation that we are experiencing right now. In order to encourage a hopeful outlook, the module serves to reinforce sources of support and internal and external resources. For the objectives of this lesson, by the end of this module, you should be able to, number one, identify personal, social, and emotional sources of strengths during and in the aftermath of a disaster or a stressful situation. And second one is to identify your internal and external sources of strength. For our activity 1, here is a drawing of a kite, or in Filipino, saranggola, guryon, or bulador, and among us Pangasinenses, it is called baga-baga. So, I have few questions regarding this kite. What do you think makes it go up in the air? It needs the wind to go up. What makes it strong enough naman upang hindi siya mabali at agad masira habang lumilipad sa itaas? It needs a strong brace. Kailangan niya ng matibay na mga kahoy at matibay na pagkakadugtong-dugtong at pagkakadikit-dikit ng iba't ibang parte ng ating saranggola. It needs a good material. It needs a line or a long string upang madali siyang makalipad at pumunta agad sa itaas. Just like a kite, you too have what it takes to fly. And for this activity, number 1, on each part of the kite's diamond, kindly write down what you think are the sources of your strength. What makes you strong despite what you have gone through during the past few months of pandemic? So, isulat nyo dito yung mga pangalan ng mga tao na sumusuporta o tumutulong sa inyo, or pwede din namang mga bagay na nagpapalakas ng inyong loob, nagpapalakas sa inyo upang makaya ang mga challenges nitong pandemic. An example would be ang pagiging matatag, buo ang loob, masayahin at may tiwala sa sarili. Sino ba ang nagsisilbing hangin sa inyo upang kayo ay maging matatag ngayong mga panahong ito? So, for analysis, what have you realized about yourself after drawing the kite and writing the names or ang mga bagay-bagay na pinaghuhukudan nyo ng lakas? And
For our abstraction naman po, how are you similar to the kite? What are your strengths as a person? And now, for our last activity, write a poem with 1 stanza and 4 lines. Ibig sabihin, isang saknong na may 4 na linya o 4 na taludtod about your sources of strengths. Maaari kayong gumamit ng tugma, maaari din itong may sukat o maaari ding may tugma at sukat, maaari din namang free form o may layang tula. For example ay ang narito sa ating green box. Meron po siyang 5 taludtod. But for your activity, you can only write 4 lines o 4 na taludtod. Ang saranggola ko at ako. Ang saranggola ko at ako, parehong-pareho. Ako ay matatag, siya rin ay matatag. Ako ay di babagsak, siya din ay di babagsak. Tangayin man ang hangin, hinding-hindi matitinag. So, before we end, I want you to remember this. And lagi nyo itong isa sa isip at tatandaan na sa susunod na makaramdam kayo ng panghihina ng loob o nawawalan kayo ng lakas na harapin ang mga challenges sa buhay is I want you to think of the names of the person o yung mga tao na isinulat nyo dito sa saranggolang ito. At gusto ko ding isipin nyo yung mga bagay-bagay na isinulat nyo. Kung isinulat nyo ang inyong mga pangarap, kahit na anong hirap ay kakayanin nyo. Dahil meron kayong mga bagay na gusto nyo makamit, na may pamilya kayo, may kaibigan kayo na tutulong sa inyo at magpaparamdam sa inyo na hindi kayo nag-iisa. So, that's all for our psychological first aid modules. And this is again Miss Patrice A. Flores from Dagupan City National High School Senior High School. And I want to thank you all for doing these modules with me. And I want you to learn from these modules and apply it on your daily lives. Thank you and God bless. And maaari din kayong magstay upang mapanood pa ang isang video ng isang tula na related dito sa ating topic at naglalaman ng mga leksyon sa buhay. So, thank you. Ang guryon. Ang tulang ito ay sinulat ni Ildefonso Santos, isang tanyag na Makata sa panahon ng mga Amerikano. At itong tulang ito ay nais magpabatid ng mensaheng, ang buhay ng tao ay dumadaan sa maraming pagsubok, tulad ng isang guryon, tulad ng isang saranggola. Kaya tulad din ng guryon, nararapat lamang na tayo'y maging matibay at sumabay sa ihip ng hangin. Gawing aral ang mga problema na dumadaan sa ating buhay. At higit sa lahat, huwag makalilimot sa may kapal. Ang guryon ni Ildefonso Santos. Tanggapin mo anak itong munting guryon, nayari sa patpat at papel de hapon, magandang laruang pula, puti, asul, na may pangalan mong sa gitna naroon. Ang hiling ko lamang, bago paliparin, ang guryon mong ito ay pakatimbangin, ang solot pauloy, sukating magaling, nang hindi mag-ikit o kaya'y magkiling. Sa kapag sumimoy ang hangin, ilabas, at sa papawiri bayaang lumipad, tatapwat ang pisi tibayan mo anak, at baka lagutin ng hanging malakas. Ibigin mo't hindi, balang araw ikaw ay mapapabuyong makipagdagitan, makipaglaban ka, subalit tandaan na ang nagwawagi ang pusong marangal. At kung ang guryon mo'y sakaling madaig, matangay ng iba o kaya'y mapatid, kung sakasakaling di na mapabalik,
maawaing kamay nawa ang magkamit. Ang buhay ay guryon, marupok, malikot, dagitit dumagit saan man sumuot, o paliparin mo't ihalik sa Diyos, bago pa tuluyang sa lupa'y sumubsob.